talaga. Kasi ano yun, araw ng Davao. Mama, 5%. Ano eh, araw ng Davao ng 15. 15 ng August. Punta ka. Ha? Oo. Sa ano ba? Sa TV talaga natin. Ano? May hirap po ano ba? May 1 hour yata. Or 45 minutes. Ano lang? Sige lang. Ano na talaga? Pero maganda. Punta ka doon. Ano, tawagan mo ako. Tawagan mo ako. Meron akong number. Pero sa kapatid ko, wala din ako number.